Kabilang po kami sa inyong mabigyan ng tulong. To acknowledge po the arrival of Edwin. Pasalamatan natin ang ating charity riders for one Luzon. Sige na tayo, na ang founder natin ay si Mr. Reynan Lopez, taga Kalasyaw. O, kababayan ko yan. Puso akong nagpapasalamat at napili niyo po ang aming barangay sa inyong magandang at hikain ng inyong programa. Malaking tulong po ito sa amin, lalong-lalo na sa mga batang nabigyan niyo ng inyong mga kunting tulong. Ganun din po sa kanilang mga magulang. Families na pinili po nila na mabigyan ng konting tulong o ayuda. Sa inyo po, maraming salamat po. At yan po yung kaganapan po dito sa ating third ride for recovery dito po sa Barangay Awag, Anda, Pangasinan. So dumating po ang ating Chief of Police na si Police Captain Darius Ico at ang kanilang barangay captain dito sa lugar, mga kagawads, at ang kapatid po ni Mayor ay dumating po para siya po yung nagsalita in behalf of Mayor. So maraming salamat po sa Anda, Pangasinan at maraming salamat sa inyong handa niyong pagkain para sa amin po. Mabuhay ang mga riders, mabuhay ang CR1L.